Magandang araw mga buddy. Bago po panoorin ang aking video, please subscribe and click the bell button for the notification. Pwede nyo ring i-like at i-share. Ang aking pangalawang vlog ay ang pagpunta namin sa bayan ng San Quintin, na kung saan doon matatagpuan ng isang burol na pinupuntahan ng mga turista, at lalo na sa mga bikers na katulad ko. At dinadayo rin ito ng mga taga-ibang bayan para masilayan ang ganda ng burol na ito. At dinadayo ng mga mountain bikers kasi sa mga extreme na daan para sa mga downhill at makapigil hiningang race tracks. Ang barangay Bantog Mountain Trail. Ayan mga guys, nandito na kami sa bayan ng Asinggan. Malapit na kami sa munisipyo at nandun ang mga tropa nag-aantay. Good morning uncle! And then kami aalis mga 4:30 papuntang bayan ng San Quintin. Hindi pa namin alam kung ano exact location ng aming pupuntahan. So guys, antabay lang muna. Salamat. Harap ng munisipyo. Parang kami pa lang yata nandito. Kaya abang-abang muna mga guys. Good morning. So nandito na kami guys sa may harap ng munisipyo. Ito yung mga kasama sa pupunta ng San Quintin. Medyo madilim pa mga guys. Si Ira, si Litong, si guys, nandito na kami sa barangay Libertad. Oras 5:30. Ayan! Nandito na kami sa bayan ng San Quintin. Ayan mga guys. Ayan, dahil hindi sanay sa akyatan, kailangan natin akayin ang ating bisikleta. Dahil sobrang tarik ng daan punta doon sa aming destinasyon. Good morning! Ito yung mga team bakbak. Ang sarap ng feeling. Nakapot din namin yung destination dito sa may San Quintin. And guys, nandito na kami sa may summit. Ang daming tao mga guys. Ang mga bikers dito sa Pangasinan. Hello Konse, kumusta ang ahon? Dito yung mga team bakbak. Parang meron silang tournament. Medyo na era. Ito rito. Prorain na nagyari. Karin.
Morning! Guys, nung unang punta namin dito, wala pang nagbibenta. Ngayon, meron nagbibenta. Sidagsa ng mga turista dito ngayon. Ito yung grupo ng Team Pangat. Parang fiesta. Parang fiesta. Oh, ito yung trangko namin. Malakas yan. Nung pauwi kami nung galing sa Uminga, iniiwan nyo kami. Asa bumabawi ka ngayon, Konti ah. Welcome to my... Oh, ayan, mukhang nagkakape ng ating konsehal, Bitong Cardines. Ayan, pag nakita yung araw, dun pupunta yung mga bikers hanggang dun sa dulo. Oh, dito si Konsi ko si Lito, yung mga team bakbak. Morning. Parang pesta dito. Ang daming tao, mga kaibigan. Puros taga-Singgan. Si Konsi Cardines. Dito rin si Konsi Beray. Andun sila Konsi Ira. Parang halos taga-Singganan dito. Good morning. Bangat ni Bimo. Oh. Ini nga lugar dati siyang Quintin, barangay Bantog. Tayo sa barangay Bantog ng SAN Quintin. Kuya, makayagad natin sumalog. Sige, bakit mo sumalog? So mga kabady, susubukan ko rin mag downhill. Try ko lang kung kaya ko. Excited!
First time yung pumunta dito. Tagal na. Okay naman yung trip. Yes, kaway-kaway naman dyan. Bago po magtapos ang aking vlog, shout out sa lahat po ng mga konsehal ng Asinggan, sa lahat po ng mga sumama, nakipag bike sa amin, sa mga team Bakbak, team Bangad, team Puyog, and team Mangken. Maraming salamat mga kabady, and watch out sa aking next vlog ulit. See you soon.